Ang malapit na sanang kitaing pera, naging bato pa. Yan ang mapait na sinapit ng isang palaisdaan sa Capiz na napinsala ng baha nang humagupit ang bagyong Agaton dahil hirap pa rin ang maraming residente kung paano makapagsisimula ulit. Lalo't nilimas din ng bagyo ang kanilang kabuhayan. Hatid natin tulong sa ilalim ng Operation Bayanihan. Kilala ang probinsya ng Capiz sa masasarap at malinamnam na seafoods. Kaya't karamihan sa mga residente, mga palaisdaan ang kabuhayan. Kabilang dito ang caretaker ng fish pond na si Mark Borda na taga-barangay Pondol sa President Roxas sa Capiz. Kasabay ng pagbaha dulot ng bagyong Agaton ay ang paglaho ng kanyang mga isda, hipon at alimango. Ang kikitain niya sana noong April 13, naging bato pa. Kung isipin, malaki talaga ang pinsala eh. Umapaw ang tubig hanggang karito at dito. Kung di sana bumagyo, sana makaharvest kami ng 100,000. Makikita kami. Ito na lang ang lamang dagat na kanyang nahuli. Mahirap talaga eh. O paano na ngayon yan? Wala naman kaming pambili. Puna na naman. Uutang ka naman. Saan ka naman ito makahanap? Sa ngayon, unti-unti nang inaayos ni Mark ang mga pilapil sa palaisdaan upang makapag-umpisa muli. Sa ilalim ng Operation Bayanihan, ang GMA Kapuso Foundation ay nagbigay ng food packs, kumot at banig sa 6,000 individual sa Barangay Pondol at Barangay Arangel sa President Roxas sa Capiz. Kahit nung Typhoon Ursula, kayo pa rin ang unang pumunta at tumulong sa amin kahit hanggang ngayon po. Ngayong Typhoon Agaton. So maraming salamat GMA Kapuso Foundation. Naging matagumpay ang ating project sa tulong ng 3rd Civil Military Operation Battalion ng Philippine Army. Sa mga nais tumulong, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier, pwede ring online via GCash, Paymaya, Shopee, Zalora, Megamart, Globe Rewards, Metrobank Credit Card at Lazada.